Gusto pa. Yung bag nito hindi mo lang Oh, tagay na! Ano pa hintayin natin na ito? Siguro na gusto na eh. Yun naman si Joseph o na? Excite na, gusto na uminom. So ayun mga master, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Si Master Richard, oh. Ayan, pumalaot muna tayo. Ayan sila, oh. Sa may dadong ah. Ayan sila, oh. Ayan. Yung bagong fishing adventure natin. Mga master, ayan, oh. Nadagat muna tayo, dagat. Ayan. Ay, nagtuturing si ano doon, no? Si Master Jun, yun doon sa likod. Ayan. Yun, no? May nagkata. Wala pa. Wow. Okay. Yan, no? Good. Sana mo, wala na. Ang maging fishing adventure. Yung una mo silang hindi kami kasama mo, no? Ayan na mga master, oh. Sirangin Cove. Ayan, oh. Ayan na, wala siyang pangputol, no? Ay, po. Yung mga pit, para nang ano mo. Ay, hindi, ito para po sa ano. Yung kinikinip. Meron kasi yung bakal na ginagamit sa ano, ang taligin. Lalak mo sa Yun, oh. para sa wire leader. Meron ako doon sa bahay, yung bilog, papasok may wire leader doon, kinikinip ko. Ayan, pasok na tayo. Sirangin Cove. Yun, oh. Ano bahala sa tawaw? Marami yun, marami. Nangangati na ako, gusto ko na mag-agit. Master Joseph! Mag-dig daw kayo! Dig! Yeah! Ganda ng panahon! Woo! Sarap! Saan kumbes na ito? Nararamdaman ko! Nararamdaman ko! Uli ako! Kinikindingan tayo ng mga isda! Makapas ka na ro. Ba, may nakasulat na lot ng swerte mo? Talaga? Alam niyo dagat sa ilang tao mo. Hindi kayo pa pagpapayarin, dito mo yung natarap ko. Alamat. Ayan, oh. Sirangin Cove. Welcome to Sirangin Cove. Ayan. Ayan, oh. Unload na kami ng mga gamit, mga master. Ayan, oh. Ayan, let's go. Ayan, mga master, oh. Welcome to Sirangin Cove. So let's go, mga master. Let's go, girl.
Yun o, kanina pa yun o. Yun. Ay, ewan ko lang. Maagos master eh. Baka agusin na yung floater mo eh. Yun! Fish on! Uy, malaki! Fish on! Yun, fish on! Malaki nga! Yun! Fish on! Bato-lapo! Ayun o! Bato-lapo! Malaki nga! Sabit ko ulit. Yes. Yes. Papakawagan din kita. Sabit. Ito. Ayan o. Ayan kaya ini. Lapu-lapu o. O. Mati lapu o. Yun o. May mga bulos ni. Lapu-lapu. Kala pa naman din? Na? Kala pa naman din? Na? Pwede rin? Pwede o. Kung pansabom eh. Na? Oh, bukas mo. Keep me wagi. Magati ako. Na? Oh, fish on. Fish on. Ngayon no, sumaster na po oh. Fish on. Yan, master. Yun. Wow! Oh, fish on oh. Kuameken. Kuameken. Butete yapin. Padaguluan mo pag. Padaguluan mo. Wala. Lalo bula din. Oh. Butete po. Ay, yan naman. Ay, ayan o. Lalagoy o. Oh. Ayun o. Oh. Oh, di ba? Okay kayo. Luluboy eh. Oh. May anipan. Namipan, oh. Kaya ako yan kung makanyang ka. Hey, gawad ko.
Bantay but-but namin dito. Bantay but-but? Eh, ito sabi ko kaya ano, di ba? Ito nga yakap na. Damo kaya, ba ang tiyapya eh. Dago na ako. Ay, ano? Ay, ano? Ayaw yan. Ayaw sumingaw. Ayaw bumalik. Yun, no? Okay, naka na naman. Ito naka na naman. Ya. Ini juga. Oh. Ay, dami ka. 2 hits oh. Sir, may ganyan ka. Tuh, madaguli yan. Madaguli yan. Ito. Balon na naman. Ito. Oh. Wow. Double kill oh. Ay, ba ito po? Muli ka naman. Oh. Kami yata pa si Bayo. Uy. Yun. Pwede na. Ay, wala pa akong nahuli. Yun. Yun o. Kaya pinupuntahan ng mga ano. Kinakain din natin eh. Ano naman? Ito oh, fish on. Haha, hanya kaya ini. Bati lah po. Ayan, Latina. Ayan, ah. Ya.
Wala na. May Makati na. Yung Makati na, wala na. Ang Pakati. Setting up bonfire. Ano, munchog. Ihawin niya mamaya. Ayan, siset na din sila. Yun, no? Gagabi na, so campfire. Ki! One, two, three. O, jump shot kayo. Jump shot mo daw. Okay na, one, two, three. Mga ututo pala to. Lagay yung nipon natin. Andun sa sama nung... Hindi. Nakahiwalay. Okay. Ganun din sa puting. Nakahiwalay. Picture ka rin dyan. Pa naman nadala yung gamot. Yun na natanggal yung sa anak niya eh. Dito mag-umpisa, tapos ino. Dito namin dito. Yung ano pala nito yun? Yung ano. Ako nung ano pa to? Hindi naman pros. Hindi pala generator. Hello, good morning, Master. Good morning, girls. Ayun, Let's go, girls. yun, no? Sama tayo. Bottom fishing daw sila. Ayun. Let's go, girls. Yung ginawa ko dito, kumas ko eh. Yung gabi, yung mga mapapasanan. Oo, sir. Tapos na yan. Yun. Ay, sumabit. Sabit. Fish on. Fish on. Pag sumayad ka na, bro, angat mong konti. Di, ayan, meron siya. Pero siya. Bo. Papaks. Papakol. First catch. Ayun po. Papakol. Maliit. Sinabi niya sa bato. Ano to? Release na to? Wala sa listahan. Ayun. Pag nabautis mo ano. You know? Master LG. You know? Yun. Pakol. Master. Hoy, bato na po.
Yun o, Master RJ na naman o. Yun. Yes! Huli naman kayo! Galaw-galaw din. Master yun, no? Ano yan, ano yan? Wow! Papakol! Yun, no? Aba! Yun, no? Aba! Aba! Yan, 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 yan. Ayan, no? Yung paborito daw niyang isda, oh. Ayan, no? Master RJ. Oh, alam na alam niya, oh. Ayan, no? Uy, laking papakol, oh. Yun. Basic. Yun. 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 First time papakol. Ay, ano to? Ang laki! Fish on, no? Burara. Liunak mo. Yun! Yun! Ay, paano ko to? Ay, ay, ay. Ay! Ay! Ah! Kinagat ako. Bumaon! Bumaon! Lumugo ka ng konti. Ang laki! Meron nga malaki dito. Yun, yun yung hook. Ito mo na ba? Alam mo yung school mo ba rin? School mo. Okay, lang kita. Hmm? Ito na. Tanggal na. Okay. Pakol. Ayan, papakol ni Master Jun. Oh, oo, yung balat niya. Ayan. Walang ano siya, wala siyang yung nasang mili dito, yung buhat, makapit. Ay, oo, no. Wala nga. Liit lang ayan, liit lang. Ayaw dito sa side. Kaya tapos dito yung ano. Ayan, oh. Papakol. Dito ka na muna. Yo, sa Joseph po. Oh, utot ako. You know? Mabuti siya, nakapapakol. Yun, no? Ay, meron ka pang handline dyan?
balik na. Lino. Dito daw yung mga bagong species na isda. Ayun o, lalaki ng mga bagong species. Ito yung mga bagong species na isda oh. Simpiatos! Kami po ang Simpiatos! Selfie ka, Buster, para tayo lahat. Ay, atang. Ayan, naninisi do. Kahit yung ano lang, yung pinaka... Lino. Mga huli nga din, no? Mga bibig, mga bibig. May limit ako pagka ganito lang kalaki. Ano pa ako limit kaya gym mo? Mas Richard yan. Ano pa ako? Ay! Sabi. Malalabo kaya nga. Kung mga 1-4 lang yan. Kahit di 1 foot ha, importante may huli tayo. Master Bluff ko. Nag-iisang ikaw rin. Ano? Alam na, campsite. November na yung susunod. Lablasan yung kapote. Yun. Hindi na kaya dyan, bumabaw yan oh.
Huli pa lang kaysa langin. Yun. Sir, nasan yung mga tao, sir? Ayan, sa kulang ng tipo. Thank you. Ano ba yan? Ba't sobra-sobra naman yung mga pagkain? Sobra-sobra yung mga soft drinks. Meron ba libreng Laurel Coaster Ride? Basta Joseph po. Tingnan niyo yan. Yes! Konti lang yung alon, Master Joseph! Yes! Hindi mo maano dyan. Shout out! Shout out! Masyado mabigat yung pangka, daming isda!